Ito yung mahirap talaga yung naglo-load lahat. Nanginginig akong nagtatype. Ano ba yan? Ang tagal naman. May pa-suspense pa. Ang daming. Hey everyone! Welcome back to another vlog. So today guys will be a very special vlog, char. And then, hindi ko alam eh. Na-excite ako na kinakabahan na hindi ko alam. Kung nakita nyo na yung travelbook.ph na vlog ko, yung nandun ako sa Makati, ayun. Alam nyo na kung nag-exam ako for the NCLEX. Yun yung reason nga na matagal akong nawala dito sa YouTube. And yun guys, may quick result na. Yun kasi kapag mag-quick result ka, kailangan mong magbayad ng $8. Yeah, parang ganun. 7 point something na dollars via credit card online siya. Tapos, kung hindi mo naman i-quick result, it will take 6 weeks bago nila ipadala yung result mo sa'yo. So, parang mas matindi pa siya sa NLE ngayong panahon na to. Kasi ngayon parang 2 weeks na lang may result na sila eh. So, yun, 6 weeks na isa-send sa'yo from the BON. Yun na yung official na result talaga. Pero yung quick result na i-purchase ngayon guys is yung na $8. Hindi siya yung official result. Pero malalaman mo na kung passed or failed ka. So, yun lang guys, medyo kinakabahan ako kasi ang goal ko sana for the exam is mag-shutdown ako by 75. If you don't know kung paano ba yung exam, kasi yun, computer-based siya, na magsa-shutdown na lang siya kapag failed ka, and then magsa-shutdown din siya kapag passed ka na. So, sabi ko sana 75, mag-shutdown na ako para matapos na yung yung anxiety ko. Kasi yung kaklase ko, nag-shutdown siya ng 75. So, sabi ko, uy, kinaya niya. So, parang, sana kayanin ko rin. Parang ganun. So, yun lang. Hindi ako nag-shutdown ng 75, which is really disappointing during my exam. Kasi, ba to? Parang ang bobo ko naman. Ba't hindi ako nag-shutdown ng 75, ganun. So, yun. Nag-shutdown ako ng 80 plus or 90 plus. Basta, nung time na yun, hindi ko na siya masyadong iniintindi yung count ng exam ko. Basta gusto ko na lang mag-shutdown na, focus, mag-shutdown ka na, parang gano'n. Sumagot ka ng maayos, Mia, parang gano'n na lang yung ginagawa ko. So, ayun guys, nag-take ako nung January 18, tas ngayon, mag-quick result tayo. Dapat nung isang araw pa kaya lang nababad mood kasi ako. Ayoko na maruin yung, if ever man pumasa tayo, ayoko na maruin yung, day na, basta, ganun. So, gusto ko, pag nakapasa ko, happy lahat. Though, wala si Baby Girls kasi gusto ko sana kapag magtitake ako, ay pag mag-quick result ako, dito sana si Baby Girls. Wala kasi siya, nasa Cavite siya. Kasi doon siya magbe-birthday siya doon. So, kunin ko muna guys ang aking laptop kasi dinala ko siya sa hospital kagabi. So, nandito siya sa bag ko. Yan. Para mailabas na natin. Oh my gosh, na-excite na yung kaklase ko. Kuya Ryan, if you're watching, mas matindi ka pa. Nung bago ako mag-exam, yung dalawa, kasi tatlo kami magkakatabi. Yung isa ka-work ko, yung isa, na-meet lang namin siya dun sa review si Kuya. Parang, kina-countdown nila ako kasi si Kuya natapos na siya nung December, tapos ako yung susunod, tapos yung isang ka-work ko, siya yung pinakalas sa aming tatlo. Tapos kina-countdown nila ako. Kina-countdown ako, lolo, 5 days na lang, ganon, mga nakaka-pressure kaya yung nagaganon. So, yeah, tingnan natin. Prepare ko lang tong laptop ko, guys, para makikita na natin. Yan, guys, kinuha ko lang yung mouse ko. Binilan ako ni mama ko ng mouse from CDR King. Purple. Kasi daw purple ang favorite color ni Bebe Kels. Kaya yan. Purple. So, punta tayo sa Pearson View. Oh my gosh. Why it's not working? Why it's not working? Is it? Or it's not? Wala talaga. Ay, naglulupo yung laptop ko. Punong-puno na kasi ito ng files eh. Ito yung mahirap talaga yung naglo-load lahat. Ito guys, kailangan pala credit card. Gagamitin ko sana kahapon yung Paymaya. Kaso hindi ako makapag-transfer ng fund ko from BDO, yung online banking na mag-transfer ka ng fund para magamit mo yung Paymaya. Kasi yung Paymaya works
as a credit card. So, bibigyan ka nila ng virtual credit card, yung may expiration date, nandun yung pangalan mo, ganun. Basta lahat ng kailangan mo for the credit card. Tapos, mamimili ka kung Visa or Mastercard. Kapag Smart ata yung pinang-register mo na number mo, parang Mastercard ata yung ibibigay sa'yo. Tapos, kapag Globe, parang Visa ata, hindi ko lang sure. Kinakabahan ako. Hindi ko tuloy alam saan ako maglalagin. Wait lang guys ha. Wait lang talaga. Minamessage ko pa si Kuya Ryan guys kasi hindi ko makita kung nasaan yung... Nakita ko na to dati eh. Kung nasaan yung quick result. Ano ba yan? Pearson View. Ang alam ko yun eh. Pearson View. Quick result. Search na nga natin. Para hindi na tayo mang-istorbo ng ibang tao, di ba? Na-excite ako ng di ko alam. Nakinakabahan ako kasi makamaman yung bagsak pa lang. Hala! Wala naman na. Nanginginig akong nagtatype. Ano ba yan? Asa na? Gulay. Narap ko na guys. Kinakabahan ako. Bigla kong kinabahan. Wait lang, kalma. Nung January 19 pa meron. Ay, hindi. January 19 yung ano ko, yung parang examination date ko sa ano nila, sa site nila. Pero 18 ako nag-exam eh. So, yung ano guys, yung quick result is $7.95 siya. So, we need to, ano na. Oh my gosh, kinakabahan ako. Card number 5. Oh my gosh. Ano talaga ako, gosh. Kinakabahan ako. Nanginginig yung kamay ko talaga. Ito na. Wait lang. No thanks. Appointment 7.95. Submit order. Submit order. Oh my gosh, kinakabahan ako. Wait lang, tatayuin mo. Oh my gosh. Ano ba yan? Ang tagal naman. May pa-suspense pa. Ang daming. Nagsuma! Hindi ko pa nakita. Binabasa ko po. Ayan na siya, guys. Oh, your unofficial result. Wait lang. Sabi dito, your unofficial results are shown below. Sabi ko, nasaan yung result? Kikita ko naman yung ano, yung credit card. The Board of Nursing, blah, blah, blah. Please note the passive result. Unofficial result is 5! Oh my goodness. Guys, sobrang kinakabahan talaga ako. Niloloko ko yung kaklase ko. Sigo yan. Hello! Sorry, nagchat-chat. Ano ba? Nakapasa ka, wag mo akong lulukuhin. Sabi niya nga. Sabi ko, kasi ako nakapasa. Oh my gosh! Tapos na din guys, isang taon ko to na lahat, processing and everything. So, if you're interested guys, so, siguro sabi ko nga gagawa ko ng video or vlog post na lang para mas detailed yung ano. Kasi, madami yung nag-agency pa para lang makapag-apply for NCLEX. And we did it na yung kami-kami lang. Ako lang, tsaka yung friend ko, yung ka-work ko. Kami lang yung nag-process ng lahat. Kasi, kapag mag-agency ka, parang magbabayad ka ng more than kuya, hindi makapag-antay ng more than yung magagastos mo talaga in real life sa pag-apply ng NCLEX. So, yun. Medyo, pa ako guys, nagpapalpitate. Hindi ko alam kung dahil kinakabahan pa ako sa result or talagang dahil wala akong tulog. Pero nakatulog naman ako konti kanina sa duty. So, yeah, let's see. Di pa ako kumakain pala. Ano ba yan? Hindi ko pa alam guys kung saan kami pupunta. Mag-celebrate daw kami. Eh, wala nga si Anta Naning kasi birthday niya ngayon. So, sabi ko, Friday na lang. Pagdating na lang nila. Tapos yun,
Sabi naman ng kapatid ko, may lakad naman daw siya sa Friday. O, sabi ko, okay, busy kayong lahat. Bas okay, para wala kang gastos. Ayoko na, sige. Diba? Sa pagtipid ko, pag ayaw niyong lumabas, sabi ko, may mga lakad pala kayong lahat eh. Mag-edit muna ako, and then, di pa kasi ako natutulog eh. Nag-edit din ako sa hospital kagabi nung wala na akong magawa. Nung tapos ko na yung mga paperworks ko. Ayun. Kaya, mag-e-edit ako ngayon. I-edit ko na tong vlog na ito siguro. And then, isusunod ko yung iba pang vlogs. Guys, niloko ko pala si Mac. Kasi ang sabi ko sa kanya, yung smiley, yung yung emoji na crying, yan yung sinend ko sa kanya. Madaming ganun. Na sabi ko, hindi ako nakapasa. Sabi ko sa kanya. Tapos, sabi ko, tawagan mo ako pag nakita mo yung message ko. Kasi alam ko nasa work kasi siya ngayon. Eh, siyempre pag nasa work, hindi ka naman pwedeng mag-phone, ganyan. Tapos, nakita ko may reply siya sa akin. Tapos, tumatawag siya, pero hindi naman nag-ring tong phone. Tapos, yung reply niya sa akin, okay lang yan. Try ulit next time, sabi niya. Tapos, sabi ni mama ko, sinabi mo na nakapasa ka? Hindi po. Sasabihin ko sa kanya kapag tumawag siya para ma-surprise. Diba kanina guys, nung kukunin ko na, nung titingnan ko na yung result, parang excited ako kasi feeling ko talaga pasado ako. Kasi, wow, ang confident kanyo. Siguro hindi. Kasi, after ko na nag-exam, kasi ako yung unang tumayo, doon sa group namin, doon sa buong room, ako yung unang tumayo na natapos dun sa room namin. So, sabi ko, I was really devastated kasi first, hindi ako nag-shutdown ng 75 items. And then, ako yung unang natapos. So, parang sabi ko, parang dire-diretso atang mali yung isinagot ko, kaya failed na ata. Sabi ko gano'n. So, sobrang kinakabahan ako. May trick kasi ang NCLEX na if you will re-register again and schedule for an exam. So, ang nangyari, nagpunta akong quick result. Hindi. Mag-reschedule sana ako ng exam ko. So, doon. Tapos, tatanungin niya yung credit card number mo. Kumuha lang kayo sa internet yung mga credit card number generator. Yun lang. Nag-generate lang ako ng credit card number. So, parang fake siya na credit card. Tapos, naglagay lang ako ng expiration date, tsaka parang yung 3 numbers na kailangan nyo, parang password, ganun. Nilagay ko lang. And then, hindi siya nag-went through. Kasi ang reason niya, hindi dahil hindi nila makuha yung ng credit card, but instead, hindi siya nag-went through kasi daw, tapos ko na daw yon sa exam. Eh, ang sabi nila, pag daw ganun yung lumabas na nag-pop up dun sa taas, ibig sabihin daw you passed at the exam. So, medyo masa na ako doon, kaya lang sabi ko, ayokong totally or fully give my hope doon sa trick na yun kasi hindi siya yung official quick result kumbaga. Tapos yun. Pero sabi nila, it really works daw kahit doon sa mga nakapasa na dati. Tapos tinignan ko din sa mga forum, it works nga daw, ganun. Meron lang daw yung iba parang pumasok daw pero pasado naman daw sila. Pero at least pasado. Wala pa yung nag-pop up na ganun na hindi pasado. So sabi ko, I think pasado. Kaya kanina, na-excite ako na kinakabahan ako kasi alam ko na napasado ako. Kinakabahan ako kasi baka, paano kung bagsak ako, yung parang, umasa ako dun sa trick na yun ng NCLEX. But so far, di ba, pumasa naman tayo and really, I bring back all the glory to God kasi hindi naman ako makakapasa talaga kung hindi ganito. Yung prayers ko talaga guys, sabi ko sa Panginoon, alam ko po na hindi nyo ako hahayaan na makarating sa stage na to. Syempre, ang dami ko nang pinaghirapan, girl. Ang dami ko nang na-exams, ang dami ko nang gastos, 'di ba? Wag na natin sabihin kung magkano na gastos, pero 'yun. Kasi ang usapan sa gastos dito, guys, dollars, hundreds, thousand, ganon ang So, sabi ko, hindi mo naman ako siguro dadalhin sa stage na to, Panginoon, kapag if I don't deserve your, alam mo, hindi ko kakayanin. So, yun. So, thank you so much talaga. Answered prayers talaga kasi I was really losing hope na nung November, nung nalaman ko na less than 75 days na lang ang ATT kasi ng Texas, and in other states, 90 days pa rin. So, sa amin,
bumaba siya ng 75. Feeling ko dahil sa hurricane na nangyari doon last year, they need nurses immediately. So, 75 days na lang yung allotted time mo to review. Kung doon ka lang mag-start after ng ATT mo sa 75 days. So, parang sa akin, 73 days. And, guess what? Hindi pa ako nag-start na mag-review. So, parang ganun. So, yun guys. Sobrang happy na happy. Parang, alam mo yun, nabunutan talaga ako ng tinik kasi sobrang hirap. Sobrang hirap ng exam. Tapos, yung exam ko guys, mga 50% multiple choice. And the rest, ano na siya, select all that apply. Tapos, meron pa ako yung I will tell the story sa sa separate na lang na video para hindi sobrang haba ng vlog na to. So, ayun guys, thank you so much for sticking with me until the end of this vlog and thank you for celebrating with me. Ayan, alam ko kahit nandyan kayo behind this, sa mga, monitors or sa mga phone or tablets nyo, and sobrang thankful ako na nandyan kayo kasi yung iba sa akin nung hindi ko nire-reveal na nagre-review ako, ganun. Nagme-message sila, ate, nasan ka na? Doon lang ako nagsasabi na, sorry beb, hindi ako makapag-upload kasi nagre-review ako. So, parang yung mga prayers nila, good luck ate, yung mga wishes nila, ganun. Thank you so much guys sa mga nag-message sa akin. And yun, sa Instagram, sa Facebook, thankful ako sa inyo na nandyan kayo. Na kahit alam mo yun, hindi tayo magkakakilala, nandyan kayo para to wish me luck or to pray for me. Sobrang, anong bang tawag doon? Heart, warming, parang ganun. So, yun. Thank you so much, guys, and I hope you enjoyed watching this video, and I hope na naramdaman nyo din yung kilig, yung nervyos habang pinapanood nyo tong vlog na to. And yeah, I hope to see you guys on my next video. And if you haven't subscribed yet to my channel, please do subscribe and like this. Bye! Mwah!